Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pelcar Sumera at welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto po tayo ng pinakbet with pork belly and lima beans. So make sure lang ho panoorin hanggang dulo at maraming salamat po ulit sa inyong papanood. Thank you po ulit. So ayun na po, painit natin ng oil sa pan. Tapos lagyan natin ng 1 medium size na garlic, bawang. Make sure lang ho yung, hindi wag mo naman yung sunog, So brown lang. lang. Natin yung bawang hanggang mag-brown. Tapos pag nag-brown na po siya, isusunod po natin yung kamatis. Bali, 1 large tomato po ito. Masarap po pagka maraming tomato, kaya hindi na natin Masarap po lalagyan pagka ng marami tubig. pong Kasi kusang magtutubig itong kamatis tsaka yung eggplant. So ilalagay natin yung eggplant. Ito po ay 45 pieces na eggplant. Kasi marami pong kakain dito sa bahay, kaya in-extrahan ko na lang magluto. Ayan po. Tapos po i-mix natin. Tapos ngayon po ilalagay natin itong leftover po ito na pork belly. Na bali fried pork belly po. Ay tatakpan natin. Ito po, combine na natin ng okra, lima beans, ampalaya. Ayan po. Mas masarap din po pag maraming okra. Ayan po. Tsaka yung lima beans na po. Tapos po ay tatakpan natin ng about 3 minutes. Tapos lalagyan po na natin ng patis pag kumulo. Tignan po, nagtubig na po eh. Mga 3 tablespoon na patis. Pero kung kulang po, dagdagan po ulit. Kasi hindi naman para-pareho po ang ating panlasa. Tapos pag kumulo ay imimix natin. Yan, tignan nyo, malapit na ho siyang maluto. Yan po itsura niya. Naku, napakabango po. Tapos tatakpan po natin hanggang maluto yung mga vegetable. Makikita naman nyo kung nagsagi na siya o nag-caramelize. So ayan na po. Luto na siya. Kaya ayan po ang ating recipe. Ayan po ay titikman natin. Kasi kung kulang po yung panlasa, Wow! lagyan po ulit ng patis. Tama lang ho yung alat. Tama lang po yung alat. So, pakulang po na natin mga couple minutes bago natin patayin yung apoy. So, ayan na po ang ating recipe for today. It's a pinakbet with pork belly and lima beans. So, maraming salamat po ulit sa inyong papanood at thank you po lahat sa inyong mga suporta. At sana po ay patnubayan po kayo ng Poong May Kapal. So, make sure lang po na mag-subscribe. At maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless po sa atin. Okay, bye-bye.